Good morning po, Kuya Butchoy. Thank you po, thank you. On TV, good morning. Sabit natin yan. Good morning po on TV. Maingay kasi ang aso. Sigaw ang aso, kaya mute ko maingay.
Hindi po tulog at tinig. Anong oras na po dyan? Ang oras na dyan, wala, mag-aano na dyan, madaling araw na dyan. Tinig.
Good morning, Sam. Hinihintay ko na lang Sam yung ano ko yung pin, ay yung ano ko, yung yung ads ko para mai-open. Pero yung channel ko, okay na naman siya. Nag-congrats na si ano, si Dulo. Gusto po di. Kaya po G, good morning. At good evening dyan, kaya po G. Anong oras? Bakit anong oras lang dyan? Alas dos na di ba dyan? Tining? 2 PM na ba dyan? 3 AM na ata dyan ah. Ngayon pa lang kayo kakain. Junjun, good morning. Glove shout out. Kuya Puji dan Gondora video. Please connect. Wala ng oras na. Kakain pa lang sa ating madaling araw na dyan.
Dolo. Dito po, Hong Kong Warrior. Eulogy. Thank you po, Ate Warrior. Maray na aga man. Maray na aga man. Manay. Thank you po sa pagpunta. Update lang. Hong Kong Warrior. Thank you po. Thank you po, Ate Hilda. Eulogy. Eulogy. Kulang. Kulang. Thank you po. Bagong dikit manoy. Thank you. Maraming salamat. Hindi ko na may jacket ka na po. Ano yung ano? Yung logo. Team, ano ka rin pala eh. Sa'yo yan? Ano, ano mo lang? Sa ano? Team Lab? Yan ang pinakang main mo? Bicolana?
Yun yung main mo talaga, yung ano, prawn cake, Bicolana. Um, Parehas para tayo, ano yung Team Love. Ay, dalawa yung ano, yung mga ano mo, mga channel mo, mga main, dalawa. Dahil yung sidekick mo eh, ano na. Yung sidekick ba, ano na yan, Moni na? Ah, si ano pala to eh, si Ate Ila pala eh, kala ko si, ilan ang channel mo Ate, ano, Ate Ila? Tatlo? Oo nga, yung ano, yung Bicolana, ano pa. But saglit lang yan, ikaw pa. Pantulong. Lahat yan, ano, lahat yan ina-uploadan mo, Ate Ila. Dami niya. Junjun, Ate Egypt. Good morning, Junjun. Sidekick. Yung pala yung mga ano, lagyan ko rin ng jacket para alam ko. Paano pag pag sabay-sabay na yun, sumasahod no, tila. Oo. Tapos may ano ka pa, may page ka pa. Good morning. Good morning na talaga, ate Ning. Good morning na. Kahit dyan, morning na dyan. Hindi ka pa natutulog. Samahan mo tila ng ano, ng page. Para pagdating ng araw, apat ang sumasahod sa'yo. Kumakain. Grabe naman yung kain niyo, ate, ate Ning. Ang kain niyo, anong oras? Madaling araw na dyan. Dito, ano na. Ano na ba dyan? Alas 4 na, tining alas 3. Anong oras na dito? Alas 7, mag-aalas 8 na dito eh. Sidekick, Shouty. Ayan, isang ano yan, atin din. Saka si Prawn Kick Bicolana. Lahat yan, min. Tapos si Hong Kong Warrior. Yan. Sa kanya yan lahat. 1:42 AM dito. Oh, umaga na nga. Umaga na talaga. Alas 2 na. O kasi 5 ano pala eh. 5 hours ang lamang namin. Kaya 1:42 na dyan. Kasi 7:43 na dito eh. Di, ano, Ate Egypt, Miguel Love shoutout. Yan, Ate Ning, ano yan. Yan, yan sa kanya pa rin yan. Si Ate Ila. Sidekick sa kanya, saka si Bicolana. Tatlong main. Parang si ano, Sir Lake. Maraming ano siya. 3 in 1. Samahan mo pa Ate Ila ng ano, ng Facebook page.
Ala, alas dos, nakain pa lang. Paano matutulog pa, ate? Unti lang ang kain, matutulog ka pa. O siyempre, magpapaano ka pa niyan. Mga kalating oras bago matulog. Matutulog ka niyan, mga alas 3 na. Kunting pikit mo lang, umaga na naman. Oo, kasi pag ano na, nakain ka pa, siyempre, magpapaano ka pa niyan kinain. Ano, hindi ka na pwede matulog ka agad. Kaya mga alas 3 ka na niyan tulog. Dan, ayun, yun nga lang at yun. Diba, di ba, sa ano, at Ida, sa Facebook, may ano naman doon, viral. Diba, nagbabayaran doon. Kailangan lang doon. Tibay ng loob doon, yung mga post nila. Pang ano talaga. Karamihan doon, minsan, yung mga prank ng ano, nag million views. Kung hindi naman tayo ganun sanay mag-prank. Wala. Tamang ano lang tayo, post-post lang. Si Mara, sa YouTube. Thank you, si Mara, and side tube. Side view. Si Mara. Hong Kong ngayon, may kalabas yata. Si Mara, si Yara pala. Yan si Mara. Yara. Salit natin yan si Hawa. Yan po, pakidikit na lang po dyan sa mga sa bagong sabit natin. Kaya lang kay Sumara, iba yung ano.
Suntok pa. Suntok pa. Liwanag. Yan, please connect. Chihuahua, connect to Ate Egypt. Siyam, good morning, Chan. Saan ka na? Ay, may pasok ka pala ngayon. Ah. Mag-live ka ba?
Tining, mga gising pa kayo dyan ah. Pakanoy Channel, good morning. Good morning. Thank you sa pagbisita. Pakanoy Channel. Sir Light Coop, pahinga na. At Hining, anong oras na dyan? Alas 3 na ng madaling araw dyan. Hindi pa kayo nakatutulog. Pahinga naman.